guys! Welcome back to my channel. So for today's video, meron ako i-review na isang sabon na nabili ko sa online store sa Facebook kay Cheche Malyari. And ito siya. So ito yung sikat na Glutamansi with baking soda. So ang main ingredients ito is glutathione, Glutamansi, sasabihin ko. Glutathione, calamansi, and baking soda. Actually, wala naman nakalagay sa packaging niya. Basta nakalagay lang sa plastic tapos walang anything na nakasulat. So, yun nga, nabili ko siya for 100 pesos. 3 pieces ng big bars ng Glutamansi. So, ito siya. Yung isa niya ay naando na sa banyo kasi ginamit ko na siya sa katawan ko. So, nakalagay dito na may maitim ka bang siko, tuhod, batok, kilikili, singit. Gusto mo bang pumuti at kuminis? Yung makikita mo agad ang resulta sa unang gamit pa lang. May anak ka bang maraming peklat at itim-itim? Dulot ng kagat ng lamok, mabaho, maasim na katawan. Meron akong anak na ganun. Okay, so, yun na nga, nakalagay din dito na 100% proven safe and effective, upgraded, Glutamansi with baking soda, tea tree oil, may tea tree oil siya, rose hip oil, and BCO. So, BCO stands for Virgin Coconut Oil. Share ko muna guys yung experience ko sa kanya nung ginamit ko sa aking katawan and sa mukha. On the first day na ginamit ko siya, di ba, pa-heal na yung aking pimples. Pero nang ginamit ko siya on my first and second day, napansin ko na dumadami yung aking tagihawat, kaya ganyan na po yung sitwasyon ng aking face. Kaya itinigil ko na siya, kaya nag-switch na ako dun sa ginagamit ko talaga ng sabon. So sa katawan ko naman, on my first day, napansin ko pagka banlaw ko, pagkatuyo ko ng katawan ko, meron siyang libag. And habang binabanlawan ko siya, natatanggal yung mga libag ko. So, yun nga, nung pagkatuyo ko ng katawan ko, bumalik ulit ako dun sa, sa shower para banlawan ulit kasi nga meron pa siyang libag. So, yung pakiramdam, sobrang sarap para sa akin yung pakiramdam na ganyan every time na naliligo ako. Alam mo yun, parang pumuputi ako ng 1 level. So, guys, nandito ako sa harap ng malaking bintana namin, which has natural light para mas makita ninyo yung natural na kulay ko. Kasi nga, pag gumagamit ako ng mga ilaw, medyo naiiba. Naiiba yung mga, alam mo yun, yung mga anek-anek ng katawan ko. Nabasa ko rin sa, sa Google, guys. Kasi pag ako nag-review ng isang product, nagbabasa-basa ako kung ano ba itong meron sa ganito. Dahil medyo na-curious ako kung anong meron sa baking soda. Ang alam ko lang kasi ang baking soda, pampaputi ng ngipin. Ganun. Nagamit ko na siya and nangilo yung ngipin ko, so in-stop ko na siya. So, ito naman, pampaputi naman ng ating mga anek-anek. Ang naririnig ko lang sa baking soda, maganda to pang exfoliate. Kaya siguro, yung aking mga libag ay natanggal. I'm on my 7th day na ngayon and may natawag sa akin. So, ikapitong araw ko na to ngayon. Eh, napansin ko on my 4th day, medyo nagpipil na ako. Micro-peeling lang, guys. And sobrang dry ng skin ko. Kasi nga, ang baking soda daw, according to Mr. Google, using baking soda is very bad for your skin. It is far too alkaline. So, yung pH level niya is around 8.3. So, yun daw ating skin ay pwede daw maging too alkaline and its natural acid mantle and moisture barrier are damaged pag gumamit ka ng baking soda. So, medyo nakakatakot, diba guys? Kaya pala napansin ko sa kanya, sobrang dry ng skin ko. Yun nga, may effect siya na nakakaputi, guys. And gusto ko yung nakakaputi, pero ayoko naman ng sobrang nakakadry. Gusto ko siyang itry dito sa aking kilikili kasi nga, ako guys, i-explain ko lang sa inyo ha, hindi ako yung fan ng mga, hindi ako yung tipo ng babae na gusto ko maputi yung kilikili ko. Gusto ko kasi puti nung, nasa commercial yung kilikili ko. Gusto ko kasing kinis ng mga Korean yung kilikili ko, ganun. So, hindi ako yung klase ng babae na ganun. Okay lang na medyo may kaitiman yung kilikili mo or kung ano mang meron sa kilikili mo as long as wala kang body odor. Yun yung aking, pananaw sa buhay. Pero sa mga lalaki, alam niyo ng mga lalaki, pagdating sa babae, ang ganda nga niya, itim naman ang kilikili, ganun. So, dahil sa pinasok ko na rin tong aking buhay, YouTuber, and medyo nag-level up naman ang aking skin tone. So, kailangan natin siyang ipantay. Yung aking batok, okay naman siya guys. Wala akong problema sa batok ko. Sa siko ko, wala rin akong problema. Sa tuhod ko, wala rin akong problema. And sa singit naman guys, medyo may kaitiman siya. Pero hindi ko siya pwedeng ipakita sa inyo. Kasi nga, medyo private part na yun, no? And meron na po akong asawa at mga anak. Naku, baka ako knowing muna. So, ang mas safe na ipakita ko and itry natin siyang paputiin ay ang aking nagmamagandang kilikili. So, pasintabi sa mga kumakain. Okay, so ito na nga po yung kilikili ko and pasensya na po.
So, ang problema ko lang talaga is itong mga guhit-guhit na yan, na hindi ko naman alam kung bakit nagkaganon yan. Medyo zoom ko guys para makita ninyo. Ayan siya, and medyo may buhok-buhok pa siya. So, nag-ahit po ako ng kilikili ko, hindi ako nag-wax. Kaya siguro ganyan yung itsura niya. Meron siyang, chicken skin. So, pero wala pong amoy yan ha. Okay, so ito yung kanan ko guys, and bakit ganun? Parang mas okay itong kanan ko kasi sa kaliwa. Pero, dito tayo mag-focus dahil meron siya mga lines. So, yun ang pinaka-ayaw ko talaga, yung may mga lines na ganun. Kasi nga, diba, pag binababa natin yung braso natin, medyo napo-fold yung skin natin. And yung mga, hindi ko lang alam kung namulibag ba yun. Since merong exfoliating effect tong Glutamansi, gagamitin ko siya sa kilikili ko. And let's see kung anong mangyayari. Kung meron ba siyang pagbabago after 1 week ng gamitan. So guys, bukas ko siya gagamitin. Kasi nga nakaligo na ako. Babalik na lang ako after 7 days or after 1 week para makita natin kung meron siyang pagbabago. Hi guys! So this is my ika-8 day or 1 week and 1 day ko na siyang ginagamit. So kung mapapansin niyo guys, nagpagupit po ako and then nakasalamin ako dahil meron akong kuliti. So after ilang taon, kasi nung bata ako, yun lang yung time na tinubuan ako ng kuliti. And ngayon lang ulit ako tinubuan kung kailan tumandaan. No? Okay. So, disclaimer guys ha. Kasi alam ko madaming mga sellers na magagalit sa akin. So guys, yung sasabihin ko po ay based on my experience. Kung ano man yung naging experience ko, i-share ko sa mga viewers ko para maging aware sila or maging warning sa kanila. And para dun sa mga gusto mag-try ng Glutamansi, may possibility na mag-work sa akin tapos sa inyo hindi. Depende po kasi yan sa skin type eh. And mag-work sa akin, tapos mag-work sa inyo. Swerte natin dalawa, di ba? Okay, so naging experience ko sa Glutamansi, di ba doon sa previous clip ko, sinabi ko sa inyo na ika-7th day ko na siyang ginagamit. Yung pong ibig ko sabihin doon is ginagamit ko siya sa aking skin. And effective naman siya, nakakaputi naman siya. And nakakatanggal siya ng libag. So kung feeling nyo, mabigat na yung skin niyo dahil madaming libag, gumamit kayo ng Glutamansi, madali siya makatanggal ng libag. And ito na po yung mga naging experience ko sa kanya. So, simulan natin sa packaging. So, diba itong si Glutamansi na nabili ko, wala siyang directions for use, wala rin siyang ingredients, wala siyang mga information na nakalagay doon. Nakabase lang tayo doon sa mga nakapost sa internet or nakapost sa Facebook or kung anumang account na ginagamit nila to sell this product. So, nakalagay nga doon na pampaputi ng mga singit-singit. And then, yun. Tapos, madali nga daw siyang makapagpaputi. And wala siyang direction for use. Yun ang naaalala ko, wala siyang direction for use, guys, ha. Di ba tayong mga Pinoy, kadalasan sa atin, merong safeguard sa bahay. And itong si safeguard ay ating pambansang sabon. Kasi di ba simula nung bata tayo, safeguard din ginagamit natin. Hindi pa tayo na-introduce sa whitening soap. So, si safeguard, ginagamitan natin siya ng face towel. So, pasensya na guys kung maingay si Baki, ha? Pero kailangan ko talagang tapusin ito. Okay, so, yung ika-4th day ko, since kailangan ko magmadali, kasi nga yung anak ko nagliligalig na, ginamit ko tong si Glutamansi with face towel. And ang naging resulta po niya sa akin ay ito po, nagkaroon po ako ng rashes. Kung mapapansin niyo, yan, rashes na yan. Sobrang katin niya. And pinapa-heal ko na lang siya. After ko siyang mapatuyo or matanggal, siguro magsiswitch na ako dun sa aking usual na sabon na pampaputi. So, sa ngayon, ang ginagamit ko sa katawan ko is safeguard. And sa kilikili ko na lang is ginagamit ko yung Glutamansi. Since kailangan ko rin siyang gamitin for 1 week kasi nga, di ba? Ito yung yung purpose ng video na to, di ba? Dito natin malalaman kung makakapagpaputi ba siya ng kilikili. Sa katawan muna, guys, mamaya ko papakita yung kilikili ko. Kaya masyadong excited dyan. So, sa katawan ko, ang napansin ko is sobrang dry niya. So, kung meron kayong dry skin, may tendency na lalo siyang mag-dry up. And kahit gamitan mo siya ng lotion, sobrang drying pa rin yung tingnan. Although, yung kanyang pagpipil is micropeeling lang. Sobrang dry yung tingnan. To the point na napansin ng asawa ko, Han, parang nangangaliskis na yung binti mo. And ang pangit niyang tingnan, guys. Parang wala kasing effect ng yung mga oil na nasa kanya. And hindi ko na rin siya ginagamit sa face ko, guys. Diba, sinabi ko sa inyo, nagbe-breakout ako. And as of now, okay na siya dahil ginamit ko na yung sabon na nakasanayan ko. And ayun na yung kilikili ko, guys. Yung kilikili ko, guys, is nilalagyan ko siya ng moisturizer kasi nga sobrang drying niya. And baka, inisip ko, baka lalo siya mangitim. Kasi nga, di ba pag dry, medyo nag-iipon-ipon yung mga dry skin. And then baka
may tendency na baka lalo siyang magkaroon ng lines, mag-form ng lines, tapos lalong umitim, di ba? Parang ganun lang yung naiisip ko. So, since ganun nga yung nasa isip ko, nilalagyan ko siya ng moisturizer. So, ang nilalagay kong moisturizer is yung St. Ives, yung ginagamit ko rin sa face. So, ito na po yung kondisyon ng aking kilikili. And nakakapapubuti siya ng kilikili. And I'm so happy. Meron lang talaga siyang mga lines pa. Pero pag titingnan ko sa salamin, talagang mayroon siyang improvement, guys. Siguro kung i-rate ko siya from 1 to 10, ang effect niya sa kilikili is 4. Mga ganun. So, siguro kung continuous yung paggamit ninyo, mas nakita yung itsura ng kilikili ko. Kasi dun sa kabila, sa labas, hindi siya masyadong kita. Sobrang puti, diba? So, ayan po yung kilikili ko. Medyo may mga buhok-buhok pa nga lang siya. Ayan. And I'm so happy and satisfied naman ako sa result niya sa aking kilikili. Pero sa katawan ko, siguro kung gagamit kayo nito, guys, ang gawin ninyo is yung routine ko sa paggamit ng whitening soap. So, first, ang ginagamit ko, guys, is tinatanggal ko muna yung dirt sa aking skin. So, ginagamit ko muna si Safeguard na merong face towel. And then, after that, bubulain ko si Glutamansi sa kamay ko. Pag foamy na siya, yun yung ipapahid ko sa aking balat. And then, pinapatagal ko siya up to 3 minutes. Hindi na lumalagpas ng 3 minutes kasi nga, sobrang harmful na sa skin para sa akin, na. And sobrang tagal na nun. Sa kakahintay ko, ayun, luhaan na yung aking anak. So, yun nga ang ginagawa ko, guys. So, I suggest ganun na rin yung gamitin ninyo. Ang kinakabahala ko lang, guys, kasi tinanong ko tong friend ko, si Miriam. Tinanong ko siya kung kamusta yung paggamit niya ng Glutamansi. Kasi gusto ko rin malaman yung side niya. So, in-stop daw niya yung paggamit nung sabon na yun kasi nga tinubuan siya ng pimples. Hindi ko lang alam kung sa likod, nakalimutan ko na kasi yung cellphone ko nasa kabilang kwarto. Ginagamit tong anak ko. So, meron daw siyang tumubong pimples. Hindi ko lang sure kung sa likod ng katawan niya or sa face, kaya tinigil na daw niya. So, sinabi ko rin yung side ko. Sabi ko sa kanya, nagkaroon ako rashes nung ginamit ko yung face towel. So, medyo napaisip ako kung FDA approved ba itong sabon na to. Or parang walang patunay pa. Walang brand yung Glutamansi na nabili ko online. Siguro probably merong FDA approved na So probably merong mga Glutamansi na merong brand na FDA approved. So let me know, guys, kung merong mga Glutamansi na FDA approved, baka yun na lang yung bilhin ko eh. Kasi effective siya sa kilikili ko. Yun nga lang, may pagka sobrang dry nga lang niya sa skin. So probably sa kilikili ko na lang siya gamitin. And yung sabon na gagamitin, parang napakadami na ng sabon na ginagamit ko, no? Sobrang tamad ko. Naku, alam nyo lang. Napakabilis ko maligo. Ngayon lang ako napatagal sa pagligo gawa nga ng mga whitening soaps na yan. Para na din sa inyo, guys, para ma-review natin and makatulong sa inyo. Yung packaging niya, walang directions for use, walang manufacturing date and expiration date. Wala din siyang nakalagay doon kung ilang grams ba yun. Walang information. Just plain white or transparent na plastic. Yun lang. So, hindi mo alam kung ano yung mangyayari sa iyo. And, medyo nakakatakot, diba? So, try at your own risk na lang, guys. Lagi ko yung sinasabi sa mga viewers ko. Try at your own risk. So, kung ano man maging experience sa sabon na yon, i-share nyo rin sa akin, okay? Pero sa akin, effective siya magpaputi. Ayan, no? Char and my kilikili. Ayan siya. Meron lang talaga siyang mga lines pa and hindi pa siya halos natatanggal. Pero effective siya. Kasi medyo, napansin ko medyo pumuti yung side ko dito. And then yung mga, basta yung naan dito, pumuti siya. Yun ang talagang nakikita ko. Doon nga lang sa leeg ko, andun pa rin yung mga lines ko. And yun nga, kung i-rate ko siya from 1 to 10, overall, sa aking katawan, sa pagpapaputi, siguro 5 out of 10. Yun yung ratings ko sa kanya. Char, nagbigay ng ratings, ano. Okay, so that's it for this video. Sana nakatulong sa inyo, guys, and sana may natutunan kayo. So, kung hindi ka pa subscriber, subscribe now. I-click mo lang yung subscribe button and then i-click mo rin yung notification bell katabi ng subscribe button. And then, kung gusto mo tong video na to, click the like button and then i-share mo din sa mga friends mo para maging aware sila or mabigyan sila ng warning kung ano yung mga possible na mangyayari sa kanilang skin once na gumamit kayo ng sikat na Glutamansi. Okay? So, that's it and maraming salamat sa panonood and see you again on my next video. Bye!